Kumusta mga kaibigan? Ito si Velosh. Ipapakita ko paano iset up ang gamepad sa Steam. Ito ang gamepad o controller. Buksan ang Steam, click Steam, Settings. Dito, i-click ang controller. Dito, piliin ang uri ng controller mo. Para sa Switch Pro, PlayStation, Xbox, oo. Para sa ibang controller, i-click Generic Controller. Huwag kalimutang i-on ito. Pumunta sa library, piliin ang laro para sa controller. Halimbawa, pipiliin ko ang Sea of Thieves. Maghintay habang naglo-load ito. Right-click sa laro, Settings, Controller, piliin ang setting. Halimbawa, Steam input, oo. Lahat ng controller ay available by default. Ganyan lang. Pwede mo ring i-off, yun lang ang kailangan. Ako si Velosh. Like at subscribe sa channel. Paalam sa lahat.